music of the heart. Let all music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Thank God, it's Friday! At ito na nga, natapos na natin ang isang linggo na ating morning barkadahan at patuloy pa rin natin kahit biyernes na biyernes. Ibibigay namin sa inyo ang mga Encanto Stories. Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng mga good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Kasama ko pa rin ang kukumpleto sa inyong magaan, si Kikay! Naman, kukumpleto sa mainit na sinangag, partner. At ano mga gusto natin last week? Tosino hanggang ngayon. Yes. Di ba natin nakakain di ba? Anyways, mga Car Rangers, kami ang barkadang critical, inspiring, and responsible stories ang hatid namin sa inyo. Sabay, syempre, ng agahan nyo. Kakulitan at kakwentuhan, si Kikay. Yes, alam mo, si Kikay, ang bilis ng panahon. Last month, like October lang ngayon, we are having first week na ng November. At hindi natin namamalayan, baka Pasko na! At alam mo na, patuloy pa rin tayo lumalaban sa pandemya. Pero kitang-kita naman natin yung fire sa pating bayan at pagtulong at sama-samang para matagumpayan ang itong hinarap nating pandemya. Di Kikay? Yun nga. Sorry, partner, natawa ko kasi parang ang bilis. Sabi, huhugot sana ako. Pero sabi ng mga Car-Rangers, aga-aga! Ano ba yan? Tama, no? Partner, malapit nang magpasko, kaya tayo nakapula. Oo naman. Diba? And it's a happy and a joyful color. Kaya mga Car Rangers, thank God it's Friday. Thank God we have something to be joyful about. Yes, red is a color of love. Different kind of love. Ibig sabihin, love yourself, family, your community, maraming bagay ang pwede mong ipaglaanan ng pagmamahal. Di ba, Kikay? Sige, push natin yung pagmamahal ng partner. And gusto ko talaga ngayong pandemya, nakita natin how people have, riveted na mahalin talaga yung sarili nila. And partner, ikaw din, that was a transition of what we had during this pandemic. Self-love would always be at the bottom of everything. And mga Car-Rangers, syempre, balik tayo dito. Alam nyo ba, Friday is also Elections Day. Kaya mga Car-Rangers, this is an interesting stories kasi baka yung mga kilala nyo dyan, baka disqualified pala sila, malay natin, di ba? Cases will be discussed by our loving and joyful attorney. Yes, our attorney, Lenita Julia Tabangit Kapuyan, our CESA Provincial Election Supervisor 3, na kung saan talagang every Friday, talagang mapapa-thank God it's Friday ka dahil sa mga kaalaman na kanyang isinisawalat. Ayun na pala, no? May mga mga pa-secret na mga cases at magbibigay sa atin ng kaalaman tulad ng mga last time, 'di ba? Malaking bagay yung mga nasabi niya na pwedeng maging grounds for disqualification ng isang kandidato. Lalo na kapag yung kandidato maayos sa mga intention niya pero may mga nagawa siya na pwede ma-disqualify siya sa pagiging running for that position. Yes, yun nga, partner. And thank God it's also Friday because one of our guests na partner would be, his platform is to also help one part of our community na hindi na may misinterpret before. Kasi 'di ba, partner, ang mga rapper, they say that
what they're doing is not a form of music. Di ba? Ganun yung ibang tinitingin ng ibang tao sa kanila. And this guest, di ba, partner, would give us a way to understand them better. Yes, isang, alam mo yun, sa gitna ng pandemya, kahapon nga sa ibida na yan natin with Jasmine Carino, kita-kita na talaga natin maraming pwedeng tumulong sa kanya. Eto, ngayong guest natin, sila mismo yung tumutulong sa mga local artists, local rappers, through music video productions. So, di ba? Para mailagay yung kanilang mga komposisyon or songs or kanta pa sa music video at mapakinggan ng ating mga manonood at mga viewers at mga ka-rangers, di ba? Naman, excited ako dyan, partner, kasi sabi ko nga, alam mo yun, Yes. isang form pa rin siya ng music and it's a form of expression. It could also a form of self-love. Kasi syempre, Yes. writer yung mga yan, mga car-rangers. So, we've seen that all over. Kahit nga anong paraan pa ng pagsa-self-love mo yan pinapakita, it's a good way na, aside from that, natutulungan mo rin yung ibang tao. Yes, indeed. Tumpak na tumpak. Hugot na hugot, Shiki Kay. Hugot, At ito na nga, at mapapa-thank God it's Friday ka dahil sa ating mga kaganapan na ibabalita mamaya, dahil sa ating mga update na magbibigay good vibes, isa na dito, bigyan natin ng patikim. It's all about artistry. Wow! Wow, ito nga artistry. Dahil nga, ang Baguio City or the Cordillera ay, di ba, pinansagan creative city ng ating sa Pilipinas na kung saan, sabi na nga natin, ang daming mga talented at creative and artistic na mga artists dito sa ating lugar. Yun nga, partner, and it's a time for us to also see yung art or form of murals na to na will represent our new heroes sa aspeto naman ng sports, Yes, diba? oo. Kasi it's one of the underlying community na hindi talaga nakikita. And unfortunately, when Miss Hidelin Diaz won, that's the time na nabigyan ulit sila ng boses. And tayo, gusto natin dito sa Baguio City, there is a balance of what we are doing. Di ba, partner? Yes, at ito pa, dagdag natin yung mural na sinasabi natin, isa pa, ay sa may BGH Compound Rotonda. Wow. Yung pinakamalaking beam doon na ngayon, tingnan natin kung ano, sinimulan na ang kanilang mural doon. Pero yung dedication, inspiration ng drawing or the mural painting na yun ay sa mga frontliners. Ang ating mga bagong bayani or heroes. At titingnan natin kung ano nang nangyayari at update naman doon. At nakaka-excite din kapag tapos na ang mural painting yan. Napakalaki, napakaluwang nung BGH Compound Rotonda beam na yon. Naman. And also mga car-rangers na mahilig maglaro ng Mobile Legends. Nako, we will be giving you a quick a quick way for you to join a contest para sa mga mobile legenders dyan. Tama ba yung term? Legenders, Legenders, sorry. Oo naman. At di ba nakaka-excite yan na mga ka-rangers? Kaya eto Friday, bubusugin namin kayo at tamang-tama at suwak na suwak sa inyong umagahan itong morning barkadahan natin. Kaya ako pa rin si Papa P. At Shakikay, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ayun, ata talaga ngayon. Thank God it's Friday. Ang dami nating pwedeng
ipagpasalamat at yung ma-feel gratitude, yung gratitude na salita ay nag-uumapaw. Lalo na kahit ngayon humaharap tayo sa hirap ng pandemya, parang natigil yung lahat, yung pag-asa natin, yung pangarap natin. Pero marami pa din tayo pwede ipagpasalamat. Isa ni dito, yung pagiging healthy ng ating mga pamilya kahit malayo. At nagkaroon tayo ng self-realization na kung saan mahalaga palang pahalagaan ng sarili. At bago mo kasi magbigay ng pagmamahal sa iba, dapat alam mo munang mahalin ang iyong sarili. Yes, partner. And the thing is that, yung self-love na yan, yun kasi yung core mo as a person. Yes. Yung sabi nga nila, I know you've heard about this already, you cannot give what you already don't have. So, tama nga naman, no? Kung di mo mahal yung sarili mo, how could you offer love to someone else? Or somebody else, rather. So, mga Car-Rangers, isa pang paraan ng pagmamahal ay yung pagtanggap mo rin ng responsibility to become a sport enthusiast or an athlete. That is one way for you to take care of yourself. And nakita natin over time that you could also use this specific talent para naman maging bandera ka ng specific sport na yan, or if not, ng ating syudad. And Yes. ano nga, partner, yung sinasabi nga kanina natin is that we will see masterpieces of our frontliners, ang mga makabagong heroes natin, because a mural is being done by one of our local, very own local artist, and she is Miss Gladys. Ang gagawin niya, mga Car-Rangers, is that she will be putting on the faces of athletes on our present, our past, and current heroes. And her inspiration is basically to give life to these people. Miss Gladys Labsan have started na doing one of the yung mukha po ng isa nating boxing champion that was actually from San Fernando, La Union, who resided here in Baguio City after World War II. That's Mr. Roberto Cruz, who had just recently won an award, and this is actually in a recognition to a previous one that he have. And aside from that, one of the other faces that will be part of this mural would be 6 athletes, a 3-time Olympian athletics, grabe, galing naman yun, Mr. Jerry Dino, who represents judo, Erlinda Lavandia, Ray Tam, which is another professional boxer, Divine Wally, which is wushu, Sanda, and Jordan Dominguez, which is at Taekwondo Pomsade. Yan. Aside from that, she will also be adding Marian Mariano and Benji Rivera, who are in fact 2018 Beijing Olympics bronze medal winners for wushu as well. Aside from that, hindi matatapos with that, because he will also be putting faces of bodybuilding greats Simon or Sammy Ayochok, a 5-time Mr. Asia, and Nemesio Nick Damalsin, who is known as Baguio strongman and patriarch of a family of bodybuilders. Syempre, hindi pa pahuli that she will be adding the University of Baguio founder, Fernando Bautista Sr., and former Gintong Alay camp director and former councilor Narciso Padilla, who authorized the Athletes Incentive Ordinance, will be part of that mural as well. Syempre, hindi din tayo magkukulang, because we will also be including the former Baguio Colleges Foundation Athletic Director Pedro Mendoza, which is also the president of Wushu Federation of the Philippines, and Team Lakay's Harold Banario will lend his painting skills in cooperation with Miss Gladys. Syempre, hindi din natin kakalimutan that we will include former gold medal winner and Team Lakay fighter Mark Ediva, Rhea Rifani, and Jean-Claude Saclang. They are winner of the 2019 SEAG for kickboxing, and previously as the Wushu Sanda player. And again, meron pa tayong judo players, namely Helen Dawa, Sharon K. Bell, and Roland Dinyo, that will be also part of this exclusive mural. Veteran visual artist Jed Alangi, who will do the murals of the other 10 athletes, mostly from the other fields, and includes Daniel Parantak, and others will be included to it. And mga Car-Rangers, thank God, we are lending all our efforts, as this is in collaboration with RNG Luzon as well.
Yes, yun na yun. Oo, at talagang nakaka-proud yan dahil yung mural na yun, it's a legacy nga at tatatak sa ating mga henerasyon Yes. at lalo na sa mga atleta dahil ibang disiplina at itutulong ng mga atleta dito sa ating Cordillera. Ito pa, dagdag na natin ang ating isa pang mural galing sa grupong 23 Sampaguita Creative Spaces na kung saan ito naman ay para sa mga frontliners at medical. Pinangunahan nga ito ng ating president na si Silvino Dolinen at ang kanyang iba't ibang grupo sa bilang artist. At makikita ito sa ating BGH compound Rotonda Beam. At ito nga, last week simulan na ang ating pagpipintura dito sa ating wall or mural wall natin. At talagang nagbigay ito ng malaking marka din. Kapag natapos ito yung magbibigay inspirasyon sa ating mga ka-rangers sa hirap na ginawa ng ating mga frontliners tulad ng mga doktor, nurses, at hindi lang yan, kundi ang ating mga iba't iba pang mga nasa necessities na area of our job workers. Wow! Ito pa ay tinawag na Heroes Mural in BGH ng ating grupong 23 Sampaguita Creative Spaces na kung saan kay Sir Silvino Dulnuan, hello po sa iyo. Nakaka-proud itong ginagawa po natin. At sa pangmumuno at tulungan ng Baguio LGU and with our Ellen Lau at Attorney Janice Domogan. Yun. At maraming salamat sa mga artist na patuloy na nagbibigay ng ganitong alam mo yon, pagpupugay sa ating mga frontliners ngayong pandemya. Exactly, partner. And thank God, we have this artist who try to relive, to make sure that their voices, kung ano man yung nagawa nila, contribution in our sports industry is being recognized in all forms. Diba? Yung iba kasi ginagawa siyang musika, ginagawa siyang parte ng isang sanaysay and other form. Pero ito, sabihin natin, the paintings might not last for a long time. However, being recognized for putting it there is something that we are very, very, very thankful for. And syempre mga Car Rangers, kanina nga, ML players natin dyan, magsilabasa na kayo kasi thank God, we have another platform na makakatulong sa inyo because alam ko mga Car Rangers, some of you are really part of this community and we acknowledge your gaming juices. Yan, mga artistic juices nyo in form of Mobile Legends. So, YMCA Baguio chapter will have a Mobile Legend competition and this will be available for the next few days. And this will be on November 30. That's the eliminations. December 4th is the championship from 10 a.m. onwards. So, mga Car Rangers, medyo malaki ang price. Champion is at 15,000 pesos with certificate. First runner-up is 10,000 with certificate. And that would be a part of the YMCA Esports League 2021 in celebration of the 20th anniversary of YMCA of the city of Baguio. So for those that are interested, you may certainly visit their website and there's just a minimum registration fee of 500 pesos and you can pay in forms of on-site payment and GCash. And again, thank God we have this way and forms para mahikayat pa rin natin ang ating gaming community to be productive kasi syempre part of it is that we're also encouraging the youth to make sure that their talents and skills are not just into gamification. So, mga Car Rangers, isa pa, thankful because Friday, kahit Friday man yan, end of the week, we also have our vaccination schedule. Yes. But yet again, we have our available vaccination status. And nakita natin over days, bumaba ang cases natin, partner. And, ito nga, bumaba na ng ating, we have our recoveries na 35, pero meron naman po tayo active cases na 37, na kung saan nakita naman natin na bumababa talaga at hindi na tumataas ng 100 na active cases kada araw. For the past month talaga nakita talaga natin na higit 300 at higit pa ang umaapaw ang active cases ngayon. Pero kita-kita natin na meron tayong
way of tagumpay sa ating paglaban sa COVID-19 dahil pababa ng pababa ang ating mga active cases dito sa ating syudad ng Baguio. At kahapon nga as of November 4, that's Thursday, 5 p.m. po yan, may 5 pong namatay. At kinalulungkot naman natin yan, pero kailangan pa rin nating magpatuloy at ilaban ang ating laban sa pandemya. Ito, dagdag pa natin ang ating mga total areas on lockdown. Good news to, dahil 4 na lang at 3 barangay na lang ang ating nasa lockdown order. Na kung saan na-lift na ang lockdown order sa Purok 4, Purok 2, Phase 2 ng Bakaking Norte Sur at dagdag na natin ang Purok 4, Sunflower Street ng San Luis Village. And existing lockdown order sa Maria Basa, Shopno Road, Pacdal, Purok 2, Rippling River, Irisan, at Purok 4, Victoria Village. Tuloy-tuloy tayo mga ka-Orangers. Thank God. It's Friday. Thank God we have our on-site vaccination sites kasi dahil sa inyo patuloy tayong lumalaban para sugpuin talaga ang COVID-19. Starting off with SLU Gym, mga car-injures, pediatric vaccination only for 12 to 17 years old and with yung may comorbidity po ito at ang inyong brand of vaccine is of course Pfizer and the rest of the pediatric population is also inclusive to this, meaning mga car-injures with or without comorbidity. Pwede po tayong pumunta sa SLU Gym and yung mga may second dose schedule, punta na rin po kayo yung nabigyan ng September 10 na first dose and October 7 ng Sinovac. Punta na. Please make sure that you have your QR code guaranteed to be included. Wala pong stabs and open to all barangays. Yes, ayan na yan. Oh. Good news yan. At SMB1 parking naman tayo. Ito, arangkada din ang ating first dose na Pfizer sa ating pediatric vaccination at sa mga pediatric A3 with comorbidity at rest of the pediatric population po yan. At ito pa, sa second dose naman po tayo, nag-offer din ng SMB1 parking sa mga nakakuha ng Pfizer ng first dose October 15 at mga nakakuha ng first dose ng Sinovac noong October 7, 2021. At magbibigay din tayo ng second dose sa mga nakamiss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca, Moderna at Pfizer at hindi na kailangan ng stab rito. At dagdag na natin ang Baguio Country Club na parehas din na nag-offer ng Pfizer sa first dose ng pediatric vaccination with the same also ng A3 with comorbidity and rest of the pediatric population po yan. At nag-offer din ang Baguio Country Club ng second dose ng mga nakakuha ng first dose ng September 10 ng AstraZeneca at first dose ng October 7 ng Sinovac at mga nakamiss ng second doses ng Sinovac at AstraZeneca. Yes, and di tayo papahuli. Thank God it's Friday. UB Gym is available for all of the population starting with A1 to A6 car-injures. However, ang pediatric is not available in UB Gym. Again, mga car-injures not in UB Gym. Ang brand po ng vaccine that is available is AstraZeneca and Sinovac. And mga car-injures dun po sa kumuha ng first dose September 10 ng AstraZeneca and Pfizer on October 15, last October 15 rather, punta na because your second dose is available at UB Gym. Don't forget to get your QR card or yung iba may vaccination card na nga rin, di ba? No stabs needed and open to all barangays. Lastly, pediatric vaccination is available between ages 12 to 17 mga car-injures. Requirements are basically for those with comorbidities, just your medical certification that is valid for the first 6 months, last 6 months, and of course, valid ID of your parent or guardian. So, be safe mga car-injures. Make sure we still follow the proper protocol and there is a consent form that you will be filling up pag andun kayo sa mga vaccination site and just be, extend your patience because everybody is fighting this COVID-19. And nakaka-good news nga mga car-injures because we're reaching 90% of the population here in Baguio City to be vaccinated na, and not yet including the pediatric number. However, that's still a good number, di ba, mga car-injures? And thank God it's Friday because there's a lot of ways for us to be thankful and grateful today, no, partner? Yes, oo naman ito. Dagdag pa natin ang ating mga kaganapan sa Luzon Headlines kagabi. At pwede nyo i-check ang ating mga replay videos nito. At isa na dito sa good news na to ay ang ating
herd immunity na Wow. sa San Nicolas, sa Pangasinan, na kung saan nakaka-good news ito dahil malaking bagay ito, lalo na dyan sa lugar ng Pangasinan ito. At dagdag pa natin, dito sa syudad ng Baguio, we are opening our arms sa mga karatig lungsod para sa kanilang vaccination. At pwede kayo pumunta rito para makakuha ng inyong vaccines. Di ba nakaka-good news yun? Oh, yan is yung within our list area, no, Yes. Kabsat? And at least we are, again, di ba, before we were very strict about it, and now, thank God, we're opening our borders for this one. And aside from that, no, partner, isa pang nakaka-good news is that sa mga negosyante naman natin sa La Union, kahit man naka-GCQ sila, balik pa rin ang kanilang negosyo dahil pinayagan silang magbukas in limitations, but still a good way for us to open our businesses for them para naman meron silang kaunting mapagkakakitaan ngayong pandemya. Yes naman. Good news na good news yan. Bidang-bida yan. At ito, mamaya sa ating pagbabalik, makikilala natin ang ating videographer na kung saan tumutulong para sa ating mga local artists at local rappers dito sa ating lugar. At syempre, La Union at iba pang mga artists natin. Nakaka-proud ito dahil sa ganitong mga panahon, kailangan talaga nating support system. Yes, exactly. And yung support system kasi na yun, Kabsat, Yes. hindi kasi natin siya nakukuha sa lahat ng tao. We establish a good support system by making sure na what you feel, yun din yung minamanifest nila sa'yo. Yun yung binabalik nila sa'yo. There's reciprocity sa ginagawa nyo. Kaya, alam mo yun, it's good na nakikita natin yan. Kaya mga ka-Rangers, tutok lang kasi syempre di tayo papahuli dyan sa napakaganda at inspiring na story niya. Kaya mga ka-Rangers, sa aming pagbabalik, tingnan natin yan at huwag kayong bibitaw. Ito pa rin ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Malamig na hangin sa gabing maulan. Ako ay naaakit sa tuwing napapadaan. Pati mo ba kayang magmahal ng totoo? Pati mo ba kayang totohanin na ito? Pati ba natin pwedeng totohanin na lang to? Kaysa na magpanggap, kaysa nalilito. Ano ang totoo? Mahal mo ba ako? O isa ka lang anino na lagi nakasunod? Ikinasa likod, lagi at di mahagilap. Gusto kong kausapin, hindi ka makausap. Malabo ang mukha mo at di ko maexplika. Hinahabol kita pero di ko man lang magawa. Magulo ang aking isip, ito pala ay panaginip. Ako ay naiyak, kala ko ikaw ay tunay. Sa panaginip lagi, ako nakaantabay. Kailan ka babalik? Saan ka pupunta? Ano ang pakay mo? Bakit nandito ka? Bakit mo lagi ginugulo ang aking isipan? Ano ang iyong kailangan? Ba't pinapahirapan? Malakas masyado ang tama sa akin ng kabuti. Kung ano-anong imahinasyon at parte-parte. Kung saan-saang lugar ako napapadpad. Hanggang sa panaginip, ako'y lumilipad. Kailan kaya ulit na magkikita? Kahit na panaginip, damang-dama kita. Totoong pakiramdam, ako ay nabigla. Pagkagising ko, nawala ka na. Kailan kaya ulit na magkikita? Kahit na panaginip, damang-dama kita. Totoong pakiramdam, ako ay nabigla. Pagkagising ko, nawala ka na. Di ko alam kung san-san naghahanap kidlat at ulan. Bigla na lang lilitaw. Malamig na hangin sa gabing maulan. Ako ay naaakit sa tuwing napapadaan. Pati mo ba kayang magmahal ng totoo? Pati mo ba kayang totohanin na ito?
Wow na wow! Nakaka-uplift ganitong music video ngayong umaga. Yung kitang-kita talaga natin yung talento ng ating mga kakapwa at ka-rangers, di ba? Shikikay? Yun nga, partner, hindi lang kasi talento talaga. Merong puso sa bawat lirikong ginawa nila, nilapat sa napaka-gandang himig. Kaya, naku, excited na ako. Yes. Sino nga ba ang youth na... Yes, nasa likod Oo, ng nito. music video at paano siya nakakatulong sa ating mga local artists at local rapper. At yung napanood natin ng music video, tingnan natin, Wow. kilalanin natin kung sino ang nasa likod nito. Our videographer and founder ng Ramon Taj. Let's welcome Ramon Ferdinand Eufemia. Good morning! Hello, good morning po. Thank you for having me here. Yun! Wow, Sir Ramon, napanood namin yung music video ninyo. Ang angas. May kurota pero merong kwento sa ating mga nangyayari dito sa ating syudad at society. Ito nga, Sir Ramon, ang tanong ko, paano ka lumalaban, lalo na ngayong pandemya, at paano mo ipagpapasalamat yung kahit na humaharap tayo sa pandemya, ay patuloy pa rin tayong umuusbong yung passion natin sa larangan ng videography at iba pang artistry? Kahit na pandemic kasi meron pa rin tong social media, so Yes. we are staying na connected sa isa't isa. So Mhm. by that ini-schedule namin ganyan, tapos kapag may shooting na gagawin, we wear face mask ganyan, face shield para pa rin protected kami ganyan. Kahit na pandemic nagagawa pa rin namin yung passion. Exactly, tama nga, no? Sir Ramon, talagang it is something that we are struggling right now. Sir Ramon, gusto naming malaman yung journey. Paano ka nga ba nagsimula? Paano mo nahanap yung passion mo sa paggagawa ng music videos? Actually, nung una, hindi ko talaga parang alam na mapupunta ako sa ganito. Kasi nung pagka-graduate ko, I was lost eh. Kasi nung una, ang gusto ko sana is maging radio DJ kasi nagkaroon ako ng konting experience noon sa school. I was a radio DJ sa school namin, MC Radio pa yon. Tapos nung pagka-graduate ko, sinubukan ko lang gumawa ng random videos. Tapos ito, nakilala ko si Jose na narinig ko yung music niya. Tapos, by that, trinay ko lang gumawa ng music video. Tapos yun, parang nahook na ako doon. Na parang naramdaman ko na yun na yung parang calling na gumawa ako ng music video, mag-direct ako, ganyan. Kasi parang na-in-love na rin ako sa process ng paggawa ng video. Yes, Sir Ramon, ito nga, umarap tayo sa pandemya, yung hirap nito ay kitang-kita. As a local artist at sa larangan ng videography, ano yung mga struggles na naharap mo at paano mo na-overcome ito? Maraming struggles din akong hinarap eh. Una na doon yung paghahanap mo ng client kasi pag freelance ka tapos wala ka namang portfolio ganyan. Marami ka talagang gagawin muna na parang free works mo para mabuo mo yung portfolio mo na maganda para alam mo yung makakuha ka ng clients mo, mag-trust sila sa'yo kasi may makikita silang mga outputs mo na maganda. Right. Oo nga, creating a portfolio, Sir Ramon, is really hard. Sabi nga nila, beginnings are always the hardest. Pero yung beginning na yun, Sir Ramon, gusto naming malaman, paano ka humuhugot ng inspirasyon sa paggawa mo ng mga music video? Humuhugot lang ako ng inspiration sa mga napapanood ko lang din ng mga artist kasi nakikita ko dito sa sa La Union na wala silang mga music videos, ganyan, puro audios lang. So, parang nakukulangan ako na parang kailangan makita tong mga artist na to, hindi lang yung music nila. Kasi iba pa rin yung impact kapag nakikita mo yung artist na nagpe-perform kapag music video sa sa audio lang siya na picture lang ganun. Yes naman, Iba pa rin Sir kasi Ramon. pag video na. Oo. Ayan nga, nakaka-excite yan. Ito pa, good news to dahil naging matunog ang inyong music video at hitting 300,000 views na ito sa YouTube. Itong napanood natin music video na Kabuti. Paano to nagsimula at paano nabuo itong konsepto na to? Actually, parang konsepto lahat ni Jose. Kasi ang nangyari nun, ang kwento niya sa akin, merong isang gabi na nag-struggle siyang gumawa ng
ng music niya, ng track niya, Mhm. na parang iniisip niya is, gusto kong gumawa ng hit na single ko, pero hindi ko alam po paano. So, ang Mhm. ginawa niya lang is, in-express niya kung ano yung nararamdaman niya, in-observe, kwento niya kung ano yung na-observahan niya sa paligid niya, tapos yun, sinabi niya sa akin, anong pwede natin gawin dito? Kwento niya sa akin yung nasulat niya. Tapos, ayun, binisualize ko kung paano namin gagawin. Tapos parang collaborative process siya. Dalawa kaming gumawa. Parang kwento niya sa akin yung istorya nung kanta. Ako naman, vision ko siya kung paano namin ipapakita sa music video. Yes naman. Galing, no? Merong hugot ang lahat ng mga ganitong obra maestra. At Sir Ramon, ang tanong ko naman, gaano kahalaga ang support system at pagsuporta mo bilang videographer sa mga local artists, local rappers at singers natin dito sa bansa? Ito yung pagkakasabi nila kasi sa akin is, kung wala daw kasing lente, hindi makikita ng mass, hindi makikita ng mga tao na may mga ganitong nangyayari. So, yun parang sinabi nila sa akin na malaking part yun. Kasi hindi nila malalaman kasi sabi nga nila, di ba, to see is to believe. So, paano sila maniniwala kung wala silang nakikita? Yes. Napakalaking suporta ang ginagawa mo, Sir Ramon, sa ating mga artist, sa ating mga rapper. Binigyan mo sila ng boses, binigyan mo sila ng platform para makilala. Sir Ramon, ano naman yung mga mensahe mo sa mga aspiring rappers and artists and singers out there? Ang masasabi ko lang is, mahirap talaga kapag may malaki kang kinukuhang goal or pangarap. So, tuloy-tuloy mo lang kasi gusto mo naman yung ginagawa mo kung talagang passion mo siya. Ituloy mo siya kasi doon din naman pupunta eh. Yes naman, Sir Ramon. Talagang ang galing, no? Ngayong segment na ibida na yan, kita-kita talaga natin na hindi lang mga ganitong artist ang napopromote or nafe-feature, kundi yung behind na mga nasa likod ng mga tao para mabuo ang mga obra maestra tulad na ni Sir Ramon. Sir Ramon, sino ba gusto nating pasalamatan at mga upcoming events at activities na gusto nating i-promote pa? Ayun, shoutout ko lang lahat ng La Union artists, local artists, Lugaw family, Ron, Jose, RBK. Yan, sa upcoming event pala namin, first week of December, Musikalikasan 2. Doon makikita ulit nila yung mga local artists ng La Union. Possibly may mga taga-Pangasinan or Baguio rin kaming ma-invite na magpe-perform sa gabing yun. Wow. Sa Facebook na lang nila makikita yung mga announcement siguro. Wow, ayan. Suportahan natin si Sir Ramon at ang kanyang grupo na Ramon Touch at the production itself. And sa mga ating mga local artists, rappers at singers natin dyan out there, tulong-tulungan lang tayo ngayong pandemya. Ipakita natin yung passion natin at liyab ng ating bayanihan. Sir Ramon, maraming salamat dahil sa inyong ginagawa para sa ating mga local artists. Maraming salamat din. Thank you for having me. Good morning sa lahat. Wow! Kaya bago natin tapusin ang segment nating ibida na yan, bigyan natin ng konting patikim pa ang ating mga Rangers sa isa pang music video para maipakita ang ating local artist at local rapper. Let's watch this. Hindi sa lahat ng oras ay papabor sa'yo ang karamihan. Yung alam mo matirang tunay ang gawin
music of the heart. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang ating morning barkadahan. Ito nga makakasama natin ang ating energetic na attorney na magbibigay sa atin ng mga election education at mga kaalaman na, lalo na ngayong pandemya and about our election 2022. Ito nga, ang ating attorney Elenita Julia Tabangan Capuyan, our SESE Provincial Election Supervisor 3. Good morning! Good morning, Mr. Pao. Good morning po sa lahat ng nakikinig, nanonood. Good morning sa mga tao sa Comelec Compound, lalo na po si Senior Roger, si Judiel, si Jeremy, si Pete, at saka sino na yung isa? Si Judel. Si Judel, si Jeremy, si Pete, at saka nalimutan ko na sa tagal ng pagkaka-greet. Good morning po sa lahat. And good morning sa lahat ng election officers and election assistants of the province of Benguet and the city of Baguio, at saka sa entire Cordillera. Hello kay CJ De Guzman. Hello my friend Judel, my husband Lieutenant Colonel Capuyan. Hello Attorney Tabangin, si mama ko. At good morning, a pleasant Friday sa inyong lahat. Ayun! At talagang nakaka-good vibes. At thank God it's Friday, attorney, dahil may isa na naman tayong kaalaman na pag-uusapan at bigyan na natin sila ng konting patikim at rondahan na natin ito, attorney. Oh yes, ang ating topic for today is DQ. So, DQ. pag sinabi nating DQ, disqualification po yan. Yes. Ngayon, ito pong sa ating article, pag binasa nyo po sa regionalnewsgroup.com, meron po akong article dyan, nakatuloy niya. Parang naging series na nga siya. Na itong si Mayor Bitong Bigote, di ba he was convicted of robbery. So nag-resign na siya sa kanyang old town and then nag-migrate siya. So pumunta siya sa kabilang neighboring town and then doon na siya biglang naisip niya na private citizen na lang sana siya. But, ang nangyari, may napanaginipan siya at sinabing, you are meant to be a mayor wherever you may be. So, yun, siya ay nag-run ulit for mayor. Pero, syempre, ang daming nakaalam na previously, meron kang offense. And, ano ba yan? You are sharing your assets sa mga tao, tinitreat mo sila for lavish dinners, at saka gusto mo ang reputation mo, napaka-generous mong tao. Pero hindi ka naman taga rito, bakit nandito ka? So So the question is, ano ba ang pwede nating i-file sa taong ito na kararating lang dito, pagkatapos gusto niya dito siya tumakbo, etc. etc. So, tignan natin ang grounds for disqualification. So, ano yung nakalagay sa ating first slide? Ayun, how to disqualify a candidate, na kung saan una natin pag-uusapan ang ating Section 12 Omnibus Election Code, na kung saan sa kaso ito ng ating Section 40 Local Government Code. Opo, so ito po yung grounds ha. Pwede kayong mag-file ng ano bang pwede mong gawin para i-disqualify yung kalaban mo. So, as a candidate, dear candidates, makinig kayo. Ang una is Section 12 of the Omnibus Election Code. Then you have Section 40 of the Local Government Code. Then you have Section 68 of the Omnibus Election Code. You have Section 69 and then yung pong sinasabi natin sa Omnibus Election Code, Section 68, those are election offenses. But they are also, yung pwedeng ipunta sa prosecutor na pwede nilang kasuhan, like vote buying, yung mga yan. But they are also grounds for disqualification. Kaya sila nakalagay dyan. But pwede mong pagsamahin kung ano yung mga grounds na nakalagay sa Section 40 of the Local Government Code, Section 78, and Section 12 of the Omnibus Election Code. Ano ba yung nasa Section 12? Briefly, enumerate ko lang, saglit lang. Section 12, ang nakalagay doon is if you have been sentenced by final judgment to suffer a penalty of imprisonment of more than 18 months. Yun yun. And then second, those involving moral turpitude, yung kaso mo. And then meron pa yung if you are convicted by final judgment of yung crimes against national territory and the law of nations, mga sedition.
insurrection, rebellion, mga treason, mga ganyang crimes. Eh di, pwede yan, madidisqualify ka unless na-pardon ka, ha? So, yung last is insane or feeble-minded persons. Pero it must be by competent authority that you are declared insane or feeble-minded. Hindi sinabi mo lang na insane yung tao, hindi. It must be declared by competent authority. Yan yung Section 12. So, Section 78, alam na natin yan, master natin yan, di ba? That is the petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument citing yung citizenship. You do not yung possess natural born citizenship of the Philippines. You don't possess that. Number 2, residence. Number 3, three-termer. Number 4, you are not a registered voter. Number 5, conviction of a crime. Yung mga yan, pagka yan na ang mga nakalagay, pwede yan sa Section 78. And then, yung Section 40, alam na alam din ng mga taga-barangay ito kasi this is the local government code. Ang nakasulat dito is conviction of a crime involving moral turpitude. Pwede ka nang i-disqualify. Pwede ka rin kung you have been declared by final judgment guilty or you have been removed because of an administrative offense. Pwede rin yung you have been guilty rin of a violation of oath of allegiance of the Republic of the Philippines. And then, meron ka pang dual citizenship. So, hindi yan allowed, dual citizenship. And then, you have fugitives of justice. And then, those who reside in another country permanently, like green card holders. And yung insane or feeble-minded. Ngayon, mamili ka doon. Sa binanggit ko, Section 12 of the Omnibus Election Code, Section 78, and Section 40. Pag nagpo-fall dyan, anong ifa-file mo? Section 78, Petition to deny due course certificate of candidacy. Question. Paano kung sinabi ko CPA ako sa aking qualifications, yung pala hindi totoo? Magfa-file ka ba ng petition to deny due course certificate of candidacy on the ground that you are making a misrepresentation? The answer is no. Hindi pwede yun. Kasi, yung nasa Section 78 na sinasabing misrepresentation na it's an untruthful statement in your COC, it relates to a qualification. So, pwedeng citizenship, pwedeng residence yan. Yung sinasabing qualification na yan, it relates to your eligibility to become a candidate. If that ineligibility of yours is being concealed by you, tinatago mo, and you are misrepresenting the people by saying na qualified ka, kasi mayroon nakalagay doon sa COC natin na I am qualified and I am eligible to run for office, I do not possess any of the disqualifications. Under oath yan. Kapag yan ang nakalagay, it must relate to a qualification, and if the people will come to know about that ineligibility, they will not vote for you. Yan dapat. So pag sinabing CPA, pagkatapos hindi pala siya CPA, hindi yan kasama. Kasi it does not relate to a qualification. And that is the case of Luz versus Comelec. Paano kung ibang apelyedong ginamit ko? For example, married ako noon, ginawa ko na namang single ako. So ibang apelyedo yung nilagay ko doon. Kasuhan mo na naman ng petition to deny due course because it's a falsity. Hindi pwede yun. It must relate to a qualification. So, yung naka-enumerate lahat dyan sa Section 12, Section 40 of the Local Government Code, at saka yung sa Section 78. Yes. Ito, nabanggit nga natin din ang ating Section 78 ng Omnibus Election Code at na pwede nating away for the disqualified candidate. Tama po ba, Attorney? Yes. Ito, pag-usapan naman natin ang kaso natin kay William Moore versus Comelec, October 5, 2021. Bago pa lang po. Bago to, bagong-bago. Kalalabas lang niya last month. Ito yung tungkol sa Mayor of Lagangilang Abra. So bago to tumakbo siya for mayor, nanalo siya actually. But pinailan siya under Section 78 of the Omnibus Election Code na meron daw siyang ginawang misrepresentation sa kanyang Certificate of Candidacy. And that is, daw siya, naturalized American citizen. Hindi, totoo naman. She admitted that she is a naturalized American citizen noong 2009. But she was able to follow. Ano ba ang pwede mong pang-cure dyan? You have to, yung diniscuss natin noon, you follow Republic Act 9225 or the Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003. Ano yun? Section 5. Number 1, you take the oath of allegiance of the Republic of the Philippines. And number 2, you execute a renunciation of any or all foreign allegiance.
Yan ang upon the filing of your COC, which is sworn, which should be in the Philippines. Always remember na twin requirement yon. So paano kung lang ako? Kasi remember guys, there are two kinds of dual citizens. O unang dual citizen mo is dual citizen by birth. Yun yung sinasabi ni Mr. Dobby de Guzman na siya daw pinanganak sa Los Angeles, California. Pero ikaw, sa Luwakan-Napugan ka lang pinanganak, which is also LA. Yun. Kasalanan ba niya na the United States of America follows the principle of jus sanguinis, jus soli. So meaning sa soil, pag pinanganak ka sa States, US citizen ka. So pag nasa Pilipinas ka naman, Filipino ka kasi we follow jus sanguinis, which is by blood, citizenship by blood. So since both of your parents are citizens of the Philippines, then you are a Filipino citizen. Pero pagdating mo sa States, you are an American citizen, even if you have Filipino parents because you were born in the United States. Yan. So dual citizen. Kasalanan ba niya yun? Nag-message ba siya nung buntis si mama niya sabihin, tatakbo ko yung franchise natin, kukwestiyonin in the future. Hindi mo naman sasabihin yun. So wala siyang kasalanan doon. So, paano kung siya yung nag-file ngayon ng COC, for example? Bago tayo bumalik sa kaso, siya ang nag-file ng COC, for example. Kukwestiyonin mo ngayon, you did not take the twin requirement. Hindi na kailangan because the oath which is stated in the COC is sufficient. Because he is a citizen na dual but by birth. Okay, yun yung difference. Pero kapag natural, yung dual citizenship by naturalization, yan ang kailangan ng twin requirement. Under 9225, the Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003. You have to take the oath of allegiance to the Republic of the Philippines and you execute a renunciation of any or all foreign allegiance upon the filing of your COC. Pag hindi mo nagawa yan, very fatal. Because you are still dual citizen at you are subject for disqualification at mapapasok ka sa Section 78 na pwede kang ipa-disqualify. Yon. So going back to the case doon sa Villamor, ang nangyari, nag-follow naman daw siya ng requirements under the Citizenship Retention and Reacquisition Act, and she was very honest about it. Hindi naman niya tinago. The element daw sa Section 78 of the Omnibus Election Code na kailangan is there must be deceit or there must be concealment of a qualification of an eligibility which you have na hindi mo naayos. So, pag tinago mo yon at nalaman ng mga tao, hindi ka sana nila iboboto. Pero naitago mo, so iboboto ka nila. Yan yung which is pagbabalik na naman tayo sa Labo case na 1992 and 1995, kung alam sana ng mga tao na he was an Australian citizen, hindi siya mananalo. Di ba ganon? But because meron siyang Australian citizenship, na disqualify siya. Okay, so yan yung Section 78. Sa case na Villamor, nanalo pa rin siya because she was honest and wala naman siyang tinatago na concealment sa kanyang qualification and she was able to follow. So, ang nangyari, panalo siya. So, siya yung mayor ngayon ng Lagangilang Abra. Ayun lang. So, hindi nag-succeed yung Section 78 na yun. Magsasucceed sana yun kung there was deceit or yung tinatago mo, concealment. Yes po. How about the Section 69 ng Omnibus Election Code ni Celestina Martinez III versus HRET? O yan yung diniscuss natin last meeting. Last meeting ba yun tungkol sa nuisance? Nuisance. Yes, nuisance candidate. Yan yung Section 69, which is your favorite number. Yes naman. Ngayon yung 69 na to, itong pwede mo pa rin siyang ipa-disqualify anytime before proclamation. But kailangan ma-prove mo na talagang causing trouble yan to create disrepute or mockery sa election process and because of the similarity or confusion of names and to prevent the determination of the true will of the electorate. So yung diniscuss natin case was Celestino Martinez versus HRET. Etong si Celestino, ang kalaban niya si Edelito.
Edelito si Martinez, Celestino Martinez. Para magkaparehas. Ang nangyari dahil ito nag-file lang siya ng COC niya midnight of last day for filing of COC. Tapos bigla na siyang nawala. He disappeared. Na whereabouts niya unknown. He doesn't have a political party. Wala siyang machinery. He is independent. He has not filed his income taxes. And ano ba yung visible means of income niya? Driver lang naman siya ng habal-habal. Samantalang yung kalaban niya was 3-term mayor, pataas hanggang sa ayan na siya, pwede na siyang maging member ng House of Representatives. At ang naging cause niyan, because ang kanyang nickname ay si Martinez, hindi credit kay Celestino Martinez yun, napunta sa kanya. So na-deprive tuloy siya ng around 5,000 votes, yung legitimate candidate, which is Celestino Martinez III. Ang nangyari doon, natalo siya because of 104 votes, which was caused by young si Edelito Martinez. Yun. Kaya he was declared as nuisance candidate after elections na kasi. Dahil after elections nila ma-determine pa. So, credit ulit sa kanya kay Celestino Martinez kasi yun naman ang rule. So, siya. Pero na-disqualify talaga si Edelito, si Martinez. The one that is declared a nuisance candidate. Yan ang effect niya. So, pwede ka pang magpa-disqualify basta similarity of names which causes confusion. Yes. Gagamitin niya ang section 69. 69, yes. Which you will never forget. Yes naman. Hindi makakalimutan ng section 69. Di ba, mga ka-Rangers? Yes. Ito, dagdag pa natin itong section 68 naman ng Omnibus Election Code na kung saan pag-uusapan natin ang kaso ni Javier versus Comelec noong January 2016. 2016 case. Ito pong itong section 68, you always remember, anytime before proclamation, pwede mong i-file to. That is an enumeration of all election offenses. So, enumeration siya ng lahat ng election offenses na pwede mo ring ipapunta sa prosecutor, na pwede nilang i-prosecute. And then, it is also a ground for disqualification. O, example niyan, yung ehersito, overspending. So, nag-overspend itong si ehersito, kung maalala nyo, sa Laguna ata ito yung ads lang niya, aabot na ng, ilan yun, 20 million plus. Lampas na siya sa yung allowed na expense ng isang kandidato. If you multiply it by 3 and you multiply it by 5, kung independent, 3 kung may political party. So, lampas na siya. Actually, natanggal siya talaga. So, napalitan siya. So, that is a disqualification din, but at the same time, it is an election offense. Meron ding naka-enumerate dyan na vote buying. Okay. Premature campaigning nandun din, pero wala na yun. That's held inoperative by the Penera case, etc. And Lanot. And then, meron yung itong kay Javier nga na isang kaso. There is actually one provision there na marami kasing enumeration yan other than obliteration of yung mga karatula na nilagay mo dyan which is valid and then tinanggal yon. It's also an election offense which is a ground for disqualification. And there is another one, yung mag-meeting kayo, you holding caucus or meetings with supporters na 5 hours before and 5 hours after, then you are giving free drinks and food and then may transportation ka, tapos binayaran mo pa sila. Yan, that is a violation kung kayang patunayan. Para may kakilala. Which includes vote buying also. Yes. Okay? So may isa pa. Itong kay governor. Ito si Governor Javier, meron siyang, 'di ba, tumatakbo sila. Tama-tama 2013 elections, tumatakbo silang lahat. So there is a mayor na under sa kanyang yung pagiging governor, 'di ba, may sa buong province, merong mayor na isa doon na merong kasong dereliction of duty and then abuse of authority at saka parang grave misconduct yun. Something about that, na merong misconduct. So, ang ginawa niya, nag-issue itong si governor kasi nag-recommend naman ng Sangguniang Panlalawigan na dapat isuspend yan. So, nag-issue siya ng executive resolution executive EO. Executive order. Yes, executive order 003. Naalala ko kasi yun, 007, sa kanya 003. And nakalagay, we are preventively suspending mayor, ganito. Yung mayor na yun talagang sinuspend nila. But there is a COMELEC resolution na during the election period, you are not allowed to preventively suspend any local elective official basta hindi siya except if it is yung kaso niya is Graft and Corrupt Practices Act kontra doon. So if the case is
a ground which is provided for under Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yun yung exception. Kaso hindi naman, dahil ano siya, dereliction of duty, oppression, grave misconduct, mga ganyan, yung kanyang dereliction of duty, yung kanyang kaso. So, nag-file din itong mayor ng disqualification kay governor na sinasabing you are committing this. Merong provision na 261D 1 and 2 sa Omnibus Election Code. Ito ang kanyang description. If there is a superior or a chief of office, public, private, whatever, and you are forcing, compelling, requiring, pressuring a person, coercing a person to campaign, to vote for, or to vote against a certain candidate. Yun ang ginamit niyang ground. And the number 2 is, you are threatening to suspend, to transfer, to remove this person pag di ka sinunod. So, it's a form of coercion nga talaga yung coercion na ifo-force mo. So, sinasabi niya because he is threatening to suspend me by issuing this preventive suspension order para umalis kami sa electoral race. Yun ang kanyang ground. So, dumating sa COMELEC yun, preventively suspend nga siya. So, violation siya ng COMELEC resolution na hindi pwede unless ground siya na will fall under Republic Act 3019. Ang ginawa ng COMELEC, inanalo sana yung governor na yun, si Governor Javier, inanalo nila yung kanyang proclamation. So, hindi siya naging governor. So, nag-file siya ng case ngayon. Yes. Ito pala ang nangyari dyan. There is a Republic Act 7890 which repeals expressly yung 261, 1 and 2. So, ang sinabi dyan was, if this, it defines coercion. Republic Act yun eh. And it defines coercion under the revised penal code, which is forcing another to perform an act which could be a violation of the law or not, or pwede ring hindi siya bawal, pero it is against your will and you are forced to do it, or you are preventing another person from doing something which is not against the law, coercion pa rin yun. Ang sinabi doon, if it refers to the exercise of the right of suffrage, kung ganyan na yung nangyari, it will be, the higher penalty will be imposed. Yan ang sinabi. And this expressly repeals 261, 1 and 2 of the Omnibus Election Code. So that offense no longer exists. Kung bakit, inano pa daw ng COMELEC yan. Kinonsider pa nilang implied repeal, and since coercion, it just increased the penalty. Therefore, liable si Governor Javier, and therefore he is disqualified. Doon sa ground na yun. But sabi ng Supreme Court, it no longer exists because that is already repealed. Yang 261, 1 and 2 of the Omnibus Election Code, which refers to coercion. Ngayon, ano bang trabaho ng COMELEC? At saan na napunta yung coercion na yan? What if I am coerced na I will vote for somebody and I will be threatened and I will be suspended if I do not vote for him, or I will vote against, or I will be prevented from voting? Ano naman ang offense na yun? It's not going to be an election offense under 261 of the Omnibus Election Code, but it's going to be coercion under the revised penal code, which is beyond the powers of the COMELEC to determine. Kasi pupunta na yan sa prosecution at pupunta sa courts. Ang trabaho lang ng COMELEC is to conduct preliminary investigation and then refer it to the prosecution, and to the final determination will be with the courts. Yan ang sinabi. So therefore, there was grave abuse of discretion on the part of the COMELEC, and there is no longer any crime, any election offense na yan ang pangalan. Yung coercion. It is already under the revised penal code on coercion. Ayun lang. Oo. Yun, ang lesson na yan. Ang daming mga kaso na pwede kang gamitin para ma-disqualify isang kandidato. At kapag lumabag ito, tulad na ng Section 12, Section 78, 69 at 68. Apat yan nga na kaso, di ba, attorney, at napakalaki ng monitoring na ginagawa natin COMELEC sa mga ganito. Oo, yan yung ginagawa palagi. Lalo na kung may magpa-file ng petition, we always look into it. Pero kung minor violations lang naman, like yung nakalagay sa posters na iba ang nakalagay, pwede naman namin outright, kung hindi namin mapagsabihan ang kandidato na tanggalin niya o i-prevent niya yon, yung COMELEC mismo ang magtatanggal ng kanilang violation, yung sa mga posters, kung saan man nakalagay yon. But, ito ang tatandaan nyo,
magfo-fall lamang yung disqualification na yan, yung mga pwede nyong ipa-disqualify dyan sa mga binanggit kong yan. Yes. So, 68, 69, Section 40 Local Government Code, and then yung 12. Section 12. So yan ang tatandaan nyo palagi. Ngayon, kailan nyo i-file yan? Anytime before proclamation except Section 78. Meron pang isa, yung perpetual special disqualification which we discussed before. If there is a conviction of a crime which carries with it the accessory penalty of perpetual special disqualification, kailan yun? Kapag presyon mayor yan in higher, automatic may perpetual special disqualification. Pwede na agad yan i-file nyo Section 78 of the Omnibus Election Code na petition to deny due course because there is a misrepresentation already that automatic yan that you are disqualified. Yes, yun na yun. At attorney, dagdag pa natin, may mga gusto pa tayong upcoming activities natin. At ano po yung topic natin next Friday? Next Friday pala, vote buying naman yung topic natin. Yes. So all cases concerning vote buying ang i-discuss natin, which is also a ground for disqualification under Section 68 of the Omnibus Election Code. Ayun! Okay? So, quote of the day. Yes, a quote of the day natin from our Elenitas note. Sabi na ni Ma'am Elenitas note, revenge is not a weapon to exact justice for hurt committed in the past. Yun na yun, tama. Yes, kasi hindi pwedeng revenge. It should be justice. Yes, tama naman yun, attorney. And thank you very much. Isa na namang oras ng election education at kaalaman natin with our attorney, our energetic SESI Provincial Election Supervisor 3 na si Attorney Alida. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa Biyernes. Yes, kita po tayo sa Biyernes ulit. Another Freedom Friday day. Wow, Freedom Friday indeed. At ito pa rin. At maraming salamat dahil natapos na naman isang linggo na magbibigay sa atin ng kaalaman at arangkado stories dito sa Cordillera, buong Luzon at buong Pilipinas. Maraming salamat din sa ating mga sponsors, NJCP Resort, DJ Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel at Love's Cafe at Sangyup Pocha Studio Coffee at wala na out sa Pao Lorma Medical Center. Dagdag pa natin ang May Manox at ating Pines Estate Gaming Corporation. At ito pa rin si Papa P at kasama ko pa rin ang in behalf of my partner si Kikay, ito pa rin ang tambalang Shipao. At ito ang Morning Balitaktakan.